1.252 million financial support naman po ipinamahagi sa high school at college scholars ng Mangaldan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Harvey Magdaraog. 104.7 IFM Report. Pinamahagi na ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan na ika-siyam na buwanang financial support para sa mga scholar ng bayan para sa school 2025-2026. Sa kabuuan, 1,252,000 pesos ang ipinamahagi sa 600 na high school scholars at 266 na college scholars. Maaga at maayos na nagsipila ang mga estudyante sa Mangaldan Municipal Hall para sa payout ng Municipal Scholarship Program kahapon, May 12, 2026. Ayon sa Community Affairs Office, hinikayat ang mga scholar na pagbutihin ang kanilang pag-aaral upang maabot ang kanilang mga pangarap at makamit ang magandang kinabukasan. Samantala, inaasahang ilalabas sa Hunyo ang listahan ng mga bagong scholar ng bayan para sa school year 2026 to 2027. At kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern Harvey Magdaraog. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.